Hello po, magandang araw. Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay gagawa ako ng fruit salad. Salain muna natin to ating kaong. Ano ang hiwa niya yung dito? Ayan, ano lang. Kasi may nakakarang di ano. Hindi nalulusaw. Lulusaw. Ayan, yung cheese. Natin ang ganyan. Lagyan natin ng cheese. Ayan, nalagay na natin yung fruit cocktail dyan. Lagay na rin natin to kaong. Ayan. Lagay na natin tong ating buko. Lagay natin yung gatas. Pero muna ako ng kutsilyo mo. Hindi pa masyadong bukas pero muna pang bukas mo.
Kahit tuwal. Tabang. Magdagan natin pa ng gatas. Oo. Bukas pa tayo ng isang gatas. Bali, dalawang gatas malapot na. Ito ay nang gumana. Ito yung isang bukas na. Ayaw eh. Ayaw eh. Butas. Gatas na yan, sigurado matamis na yan. Ayaw kahapon, ngayon wala. Pati yung ganyan. Yung binibila natin ng tig $2, sarado. Kaya doon ako bumili sa may tapat ng ano eh. Doon sa kabilang gano'n. Yan ang ganyan. Ayun ba sana ako nilagay? Masarap nating fruit salad. Thanks for watching. Bye-bye.